What's up guys? So ngayon papunta kami ng Daang Reyna. Daang Reyna lang ha? So samahan nyo kami. Bibili kami ng bagong damit. Wow! Naka-set up namin. Ahunan na naman guys. Sana laging palusong mo. Yung tiyanggi. Malakas. Iniwanan ako. Hindi ako malakas. Mahina ka lang talaga. What's up guys? So ngayon papunta kami ng Daang Reyna. Daang Reyna lang ha? So samahan nyo kami. Bibili kami ng bagong damit. Wow! Naka-set up namin. Mamaw yan. Oh no! What's up guys? What? Kami. Ay, Las Piñas. Parang ka naman ng Las Piñas ko. Hindi lupa. Ito kami sa may likod na ito. Mauna siya para ma-videohan ko. Ngayon, nauna nga. Sobra naman nauna. Naiwan ako. Huli natin. Kaway. Ay! Kaway. Wow! Ayan o. Hello vlogs. Dito kami. Picture lang kami. Dito na kami sa may. Ganda dito mag-bike. Ahunan na naman guys. Sana laging palusong mo. Kailangan ko na talaga mag-practice ulit. Eh, medyo akyat to. So ito na nga guys. Daang hari na kami. Bilis ang kasama ko. Hindi ko mahabol. Hindi ko masyadong masabayan kasi ngayon lang ulit ako nag-bike. Ayun na siya. Takbo ko parang 20-20 lang. Max na yun, 20-20. Kaway.
What's up guys? So narito na kami sa may ano na to, Daang Reyna na. Ayan. Nakakasama ko. Pakita ka naman. Yun. Malakas. Wala yung tiyanggi. Malakas. Iniwanan ako. Hindi ako malakas. Mahina ka lang talaga. Wala yung tiyanggi eh. Ay, doon pala. Saan ba? Ayun pala. So, pupuntahan namin guys yung mismong shop nila. Doon lang naman sa may dulo. Kasi wala sila dito sa pwesto nila. Doon na rin kami kakain. Ayo. Okay, kaway. Okay ka. Nice, Shout out! Shout out! May shout out ka? Shout out sa sarili ko. Nakain na kami. Wow! Di bali ng mahinang pumadyak, basta malakas kumain. So yun nga guys, nakabili na kami ng damit. Bumili ako ng jersey, tapos short, tapos arm sleeve syempre, tapos isang medyas. Puta brad, ganun ka kayaman! So, hindi ko na sasabihin guys yung presyo kasi mukhang lalagnatin ako. Walang yun. Gusto ko
sana yung ano yung plain white. Kaso ayun nga, wala yung small. Small pala yung sukat ko. Hindi ko rin kasi kabisado yung sukat ng ano ko eh. Iba-iba rin kasi. Itong gamit ko large. Pero mukhang maluwag-luwag lang sa akin. Ngayon, trinay ko yung small. Pauwi na kami guys. Ayan. Kasama ko na doon na. Pasok na kami. Balita ko kayo guys mamaya. Update ko kayo pag pauwi na ako. What's up guys? So dito nag-stop over muna kami dito sa may ano lugar na to? Pinin Best Axis. Yan. Ganda oh. Diba? Picture. Ayan guys yung tinatawag na kalawang ng mga mayayaman. Yan oh. Kita nyo? What? Diba? Pag may ganyan ang bahay nyo, automatic, mayaman na din kayo. So ito na ako guys, nakauwi na ako ng bahay. So salamat sa mga nanood. Tapos paki-like, tapos subscribe. Ayan. Tapos mag-comment na rin kayo and share, diba? Sige. So it's it sa atin lang. Nalaspag ako.